Hi guys, welcome to ABM Arnel Manalo TV. So yun, magandang umaga ulit mga kabigmates. Nandito na naman tayo sa ating maliit na babuyan. So kung ang nakikita nyo ngayon ay ang kagagawa lang na 8 gestating crates na pinagawa natin. So yan, nandyan na sila ngayon at saka maganda silang tingnan na nakahanay dyan sa ating kulungan. Nanganganak na. Dalawa na ang nalabas. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors. Salamat sa Diyos. Nakarao si Mama Pig number 5. 18 ang kanyang anak. So yun nga, ang inahin number 5 natin ay kapapanganak pa lang. At 18 yung ipinanganak. Pasensya na kayo dun sa kuha sa video. May bakas pa na ng kanyang kapapanganak talaga. So few hours pa lang nung kunan itong video na to. So nakakatuwa at marami siyang inianak ngayon. Pero nakakakaba din kasi ito yung pinaka delikadong stage para sa mga biik. Sayang kasi kapag namatayan tayo, mga 3 to 5,000 ang nawawala kada isang biik. So nakakatuwa naman at yan, lalo na kapag nakikita mo nakahanin na ganyan, tingnan mo, makukulit yung ating mga piglets at saka yung inahin, nagpapaubaya lang sa pagpapasuso. Kaso lang dapat ay may maibigay na kagad tayo na konting medicine para hindi sila taihin. At saka yung lugar nila, kailangan ay mayroong lugar na hindi nalalamigan masyado yung mga biik kasi yun yung delikado, tinatay yung mga baboy o yung mga biik kapag nalalamigan. Kaya kailangan ay may kaunting mga kusot at saka yung pampainit ba na ilaw. So dapat lalo na sa gabi mayroong tayong ganun. Parang doon sa mga sisiw din. So kailangan nila yan at that stage. Ayon kay 888 Butterfly, ang hirap magsimula ng pig farming if walang lupa para sa pig pen. Ang daming idea na business capital lang ang needs, di ba host? Host, paano magsimula sa isang pirasong inahin but walang pig pen? 888, actually napakahirap magsimula ng babuyan na wala ka talagang siguradong tatayuan ng pig pen kasi yan yung una at saka pinaka-importante na dapat nating i-consider kung magpa-pig farming tayo. So might as well baka pwedeng mag-invest ka muna sa ibang klase ng negosyo and pag meron ka ng prospect or may nakuha ka ng lupa o lugar na pwedeng pagtayuan ng baboy at saka ka na lang mag-umpisa sa pagbababoy. Mahirap isakripisyo kasi malaking puhunan ang pagbababoy. Another from Norlito Tabudlong. Magkano ginastos mo lahat sa 8 gestating crate, sir, kasama labor? Actually, umabot ako ng 54,979 or almost 55,000 dyan sa 8. Actually, hindi pa tapos yan. Pero doon sa 8 na yan, yun nga, almost 55,000. Kung i-allocate mo siya sa per crate, umabot siya ng 7,000 kasama yung labor. Hindi ko lang alam kung makakabili tayo sa market ng mga ganon or hindi ko alam kung mura ba siya o mahal sa market. So basta yan, yung nagastos ko almost 7,000 per crate. Another comment from Trending Bersurita TV. Hi sir, thanks for sharing. Ang dami ko nakukuha na idea sa iyo. Isa din po akong OFW, nag-start pa lang din po kami. Kaya salamat sa mga ideas niyo po. God bless you. More. Tanong ko lang po, anong feeds po ang pinapakain sa inahin na inihiwalay na yung biig niya? Grower po ba or gestating feeds na? Thank you po ulit sa sagot and more power.
Trending Bersurita, thank you sa iyong comment. Actually, ang yung naghihiwalay na baboy, ang pinapakain na namin ay gestating feeds. Hindi na kami nagpapakain ng grower. Yung grower ay doon pa lang doon sa pag-uumpisa sa mga nagdudumalaga. Pero kapag ganap na siyang inahin, tapos naghiwalay na siya, gestating feeds na rin. Kasi inihanda pa rin natin yung inahin sa susunod niyang pagbuntis. Another comment from Adeline Vlog. Happy farming. Thanks for sharing knowledge about business. You are a good example. More power. Thank you, Adeline Vlog, sa iyong comment. And more power din sa iyo at sa channel mo. Another from Anita Dungog. Sir, baguhan ako dito. Magtatanong lang ako nung medicine na ibibigay ko kung magtatay ang mga baboy ko, mga 1 month pa lang sila sa akin. Actually, marami namang available sa market na gamot sa pagtatae. Pero ang pinaka-advice ko sa iyo ay doon ka magtanong sa technician doon sa inyong lugar kasi mas alam niya kung ano nababagay. Minsan kasi sa climate din yan doon sa lugar ninyo at alam ng technician kung ano yung medicine nagbabagay doon sa lugar nyo at saka doon sa klase ng baboy mo. Kaya mas akma kung sa kanya ka magtatanong ng tungkol sa mga medicine lalo na sa pagtatae kasi kapag tinay ang baboy mahirap medyo nababansot yung ating mga alaga. Okay? Thank you Anita sa iyong comment or katanungan. Another one is from Phil Cook Channel. Mega love shout out Sir Arnel. Wow, congrats sa iyong naumpisahan. Same tayo, proud probinsyana at proud farmer too. At OFW din habang dito pa sa abroad, nag-umpisa na rin ako ng babuyan at meron akong 10 inahin. Good luck, happy farming to us. Wow, ang dami mong inahin. Good luck sa iyo, good luck din sa iyo, Pelco Channel. Sana ay tuloy-tuloy ang pag-asenso or tuloy-tuloy ang paglago ng iyong babuyan business. Yung 10 inahin, napakalaking puhunan na niyan. Another one is from the Man Farm. Wow, good. God bless sa bagong tagapag-alaga mo, Sir ABM. More baboy na alagaan to come. Thank you, Man Farm, sa iyong comment. And sana ay subscribe din natin yung channel ni The Man Farm. Another one is from Randy Hipolito. Tama sir, dito na muna ako sa babuyan. Total, marami na din akong biik. At December ang dispose nila. At the same time, anak naman yung 6 na inahin ko sa November at December. Masaya dito sir. Saka 25 years na ako nag-abroad. Kaya time to park my pen na muna. Ingat po palagi. Wow. Napakalaki na ng babuyan mo, Sir Randy Hipolito. So, ibig sabihin, talagang nag-roll na yung iyong business kasi meron ka ng partner at the same time, meron ka ng inahin. So, tuloy-tuloy lang tayo, Sir Randy, at pasasaan ba at lalago din yung ating business. Another one is from local farming. Boss, magkano nagastos sa inyong kulungan? Siguro ang tinatanong mo yung pinagawa natin gestating crates, yun nga, sinabi ko na nasa 7,000 per crate yun. So yun yung cost ng per crate. So yung 8 na yan abot ng mga 55,000. Another one is from Lynn Manalo. Wow, payaman, always support po Sir Arnel. Thank you Lynn Manalo. Another one is from Helen Belga. Sabi niya, same po tayo sir, OFW din po ako. Meron din po ako maliit na babuyan. Nag-uumpisa po sa 5 biik. As of now po, may 6 na inahin. Naka-3 beses na rin po ang nagbenta ng mga patining. God bless po always. Thank you Helen sa Belga. Actually, mga kapwa ko OFW, most of us ay nag-i-invest tayo sa babuyan. At kasi yan, siyempre sanay tayo sa hirap, sanay tayo sa farming. Kaya alam natin na dito tayo aasenso din kasi alam natin paano patakbuhin yung ganitong klase ng business ang pagbababoy. And sa mga nakakapanood, maraming salamat sa panonood sa aking mga videos, and makakaasa kayo na isi-share ko kung ano man yung nangyayari doon sa babuyan para tuloy-tuloy tayo magka-idea, magka-sharing tayo ng ideas, tuloy-tuloy din kayo sa pagbibigay ng comment kung may gusto kayong itama doon sa mga
videos ko, i-comment nyo doon sa baba, and para ma-discuss din natin or ma-inform natin yung ating iba pang mga taga-subaybay. Alright? Thank you for watching and see you next time. Bye-bye!